Kimchi Chino! 오빠, Isang malakas na shout out para sa mga empleyadong nag-leave kinabukasan para double ang kanilang walang pasok this weekday. Ang kakapal nyo! Samantalang ako nandito kahit holiday ay talaga nga namang nag-iingay. Ikaw nandiyan ka sa La Union? Maglo-long weekend? Samantalang ako, sinuong ko ang LRT para makapasok dito. Kasi coding pala ako. So imaginein mo, mahal no, kung hindi ko naisip na ako'y coding, aba, nakapasok si Kim Chino pero may ticket. Mahal. Happy araw ng kagitingan. And of course, no, napapakinggan mo ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo, Kim Chino Imnida. DJ Kim Chino, makakasama mo 6 to 9 tayo, 6 to 9 p.m. Ako ang iyong malalasap makakakwentuhan at kasama mo kung ikaw ay bumabiyahe papunta dyan sa bakasyon mo, ang kapal na mukha mo. Hindi, gusto ko lang sabihin sa mga nagbakasyon dyan, nag-file ng leave bukas, ay talaga nga naman, deserve nyo rin naman. Deserve nyo magpahinga at deserve nyo mabembang. O di kaya makabembang. Wow, talaga nga naman no. Sana all may dilig. Anyway, mahal, kaya walang pasok ngayon kasi nga araw ng kagitingan. At actually, hindi ko nga rin alam kung ano yung kahulugan ng kagitingan dati. Pero sa mga katulad kong mangmang way back then or hanggang ngayon hindi alam yung kagitingan, ang alam lang nila walang pasok. Ang kagitingan daw ay tumutukoy sa kabayanihan, katapangan, at syempre kahandaang magsakripisyo para sa tama o sa nakakarami. O alam mo na. Bakit isang araw lang po ang araw ng kagitingan? Pwede naman tong isang linggo. Di ba? Bakit hindi linggo ng kagitingan para isang linggo kami walang pasok? Di ba? Anyway, tonight sa ating Chinitox, syempre usapang love pa rin tayo. Ito naman pag sinabing magiting, pwede rin yan sa mga jowa. Sa mga jojowain mo, sa mga asawa mo. Tingnan natin kung magiting yung jowa mo. Tingnan natin kung pasok siya sa standards, di ba? Kasi tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa spicy o pa muna si DJ Kim Chino, ibibigay ko ang 3 katangian ng magiting na jowa. Wow, yung hindi lang sweet, di ba? Kundi tunay na matatag at maaasahan, mapalabas man o loob ng bahay. Ito na mahalam. Una, magiting yan kapag matapang sa commitment. O, 'di ba, kapag sinabing label, commitment, ang mga tao nagkakandara pa para tumakbo. 'Di ba? Dapat dun ka sa sa magiting na jowa, yung hindi takot magstay kahit may problema, 'di ba? Yung hindi takot makasal sa'yo kasi isa lang sapat na, 'di ba? Ano pa ba, yung hindi umaalis kapag may pagsubok at handa niyang ayusin ang relasyon, hindi iiwan ka agad kung paano ka iniwan ng ex mo. O, diba? Doon ka na sa matapang. Doon ka sa matapang sa commitment at talaga nga naman kapag sinabing ikaw lang talaga. Kapag sinabing mahal ka, mahal talaga, diba? Para saan pa at naging jowa mo yan kung at the end of the day titikman ka lang pala. Doon kayo sa jowang matapang sa commitment to the point na nakikita kayo hanggang sa pagtanda, hindi hanggang makabuo lang ng bata. Huy! Ay, nako. Anyway, mahal. Balik muna tayo sa rakrakan music. Pero huwag ka mag-alala. Holiday, pinasok ko hanggang 9 p.m. mo ko makakasama. O, diba? Napakayabang ko, no? Anyway, balik na tayo sa rakrakan music. At syempre, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1
heaven's sake!